Good morning guys! Mga Oragon, may lakad kami ngayon Punta kami ng Ternate, Cavite. May outing ang grupo. Tara, samahan nyo kami.
Yeah! Kaway-kaway dyan! Kaway-kaway! Happy Halloween! Alright! Kain muna kami, kain! Kaway-kaway dyan! Alright, kain muna!
Alright, nandito kami ngayon sa beach. Diyan natin na beach. Ang ganda. Ganda ng dagat. Chapter banding. Say hi. Takot ng night to. Hi. Night pa to. Hello. Ang pinaka-boundary rin nito. Amaya. Amaya ang boundary nito. Ora ka naman yung kakapot. Pakiliko. Oh, putang ina pakaliko. Pinakagwapo ito ng mga member namin. Ah, uta na pinakuha din ninyo man. Pero mo diri man nila ano. So video na pili na orang. Pasensya na kamo ta, medyo maluya talagang inuman yan. Pero dili ka tabi maluluwa sa nakay emperador lang wala tuminan emperador. Kay nakahubog na. Panglimugmug yun. Alright, alright.